Saan tayo ulit Natalie? Ha? Saan tayo ulit ngayon? Museo? Museo. Kaso I love Baler ha. Ayun. And the three men I admired most, Father, Son, and the Holy Ghost. Bayad Ken. Ano Manuel Quezon? Ay Manuel. Ako din iba niya. Ganda. Wala nang puwet. Parang loob na pala yun. Ano tayo mauna? Tara! Okay, nito lang. This is the Baler. Baler. Oh, punta natin. Ang cute na daw. Ang cute ng bahay ko. Museum din, no? Ano? Parang pumunta ako sa Baler dati. Ay, sa Barasway. Oo. Ayun ba na yung nalang? Oo nga, salita ko. Pero saan tayo babak? Salita lang yung sa Bal! Magbungot pa. Nakapunta ka na doon? Dagyo. Grabe naman ito pala. Mga perlas. Video ko lang kuya. Yan. Say hi. Hello. Paano yan? Sa mga perlas mismo nga, no? Sa hinuhuli nyo, Sa gano'n? mga kabibi, sir. Oo nga, no? Kasi hindi halatadong original kasi hindi pantay, no? Okay. Magkano yung ganyan? 700, sir. Ah, 700. Mahal pala. Hinawakan pa mo, mahal. Mahal pala yung mga perlas, no? Oo, mga ganito. Oo. Oras. Mga gusto mo. Ah. Souvenir mo. Hindi, sige, okay lang. Mahal pala. Meron tayo, boss, tignan mo. Ha? Meron tayong necklace. Hindi, sige, okay lang. Okay lang. Mga necklace. Mali na ka, M. Ah, bili kayo pa po. Anong kulay ba? Ito. Dalawa po ba? Grasya yun, sabunin. Yung pagka-ipin na yung dati. Ang tawag ganda na. Hindi. Pop rice. Pabalik na lang doon muna. Doon na muna. Ayun, no? Pop Pabalik rice. na lang doon. Uy, PCSO. Wala lang. Taya tayo. Para gusto tumaya eh. Mamalay mo. Nag-wetting ako eh. Bago siya tumaya. They caught the last thing photos. Branch office. Kala ko tayaan. Grabe naman. Uy, ganyan tayo Ganyan Ganyan tayo mag-down namin Hindi kaya nga, kasi may tayaan. Hindi, branch Dito office daw. nagkiklim na mga mga. Oo. Hindi siya yung tayaan. Okay. Command center ng Baler. Command center. Parang nuclear cyber. Ani tao. Ano, human drone?
po. Yung babae ko sabihan mo. Pa? Sir, tubig sir. Sige po. Tubig pong malamig. Dali lang, andito na po. Yes, ma'am. Okay po. Kasi po